Hi guys, so welcome back to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe down below so that you will be notified whenever I post a new video. And yes, may video tayo ngayon and hindi ko alam kung may content ba to or what. Actually, kakatapos ko lang mag-film ng skincare routine. Char. Mura jug happy. So, yeah. So anyways, ito na i-share sa inyo ito na vlog kasi ayoko din naman masayang yung clips na kinuha ko nung araw na yon. So, gusto ko lang siyang i-compile into one vlog yung mga videos na na-film ko nung Kadayawan vlog, as you can see sa title down below. So, ito na vlog is supposedly Kadayawan vlog. Pero, ngayon na vlog, Kadayawan pa rin yun siya, pero compiled version. Kasi magkaiba-ibang araw yung mga clips na kinuha ko. Iba-iba din siyang place. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga vlogs na kinuha ko. Hopefully, ma-enjoy nyo tong vlog na to kahit wala siyang content or wala siyang... may content siya pero... basta ma-enjoy kayo. Basta ma-enjoy kayo sa vlog na to. So, hopefully ma-enjoy kayo. So, don't forget to like, comment down below kung ano yung gusto mong makita sa next vlog. Yeah, subscribe. Yeah, without anything further ado, let's jump into the video. Ma'am, ano yung paliton, ma'am? Ma'am, tag buy one take one na lang, ma'am. Oh, Jesus! Ito sa gilid ah. So, Ken at saka si Jordan. And, pagkita ko sa inyo mamaya yung in-order namin for 800 pesos na. 800 pesos. So, kanina pumunta kami sa Davon dun sa Torres. And pumunta din kami sa Galtish. So, check nyo yung page nila sa Facebook. It's a very So, ito yung in-order namin guys. Ito whole wrap na St. Louis tablets. Ito daw yun. And ito marble. So, din na po yung chicken parmesan. Hi guys, so ito po yung food namin. So ito yung order. So it's a St. Louis Williams. Hi guys, so dito kami sa Mark 4 banda and we're done eating. Hi guys, so andito kami sa Santa Ana Wharf and yeah, dito daw ang River Park guys. Hi guys. Nagasunod-sunod sa tungkol kay syempre ang presentation 20 points na siya
dapat sa 100%. Not criteria for judging. Kailangan mga kanya-kanyang versions sa chicken adobo with egg. Siyempre, magpasalamat na sila sa FA. Bongga! Bongga! Wala na kayo, Jor. Pag-alert sa lips, na-transfer naman sa adobo. Wala. Kasi na-transfer niya. Hi guys, so ulam kayo. So, malakaan na lang eh. Challenger number 6. Ulan kayo no, karoon kami nag-uba ng ulan. Okay, we are now to our last. Oh my God! Oh, niya itong giyato din. Yawa! Oh my God! Parang basta na kayo! Ako sa camera, Diyos. Kaya mo, sige na tara. Ah, sige. Mura, Diyos na, dili ka madutlan mo. Hindi na ito tama, amor. Ito, Diyos, di tama. Oh shit! Basa na dyan ko. Wala na dyan. Naligo lang. Order ha, kasi kami nyo nakalimutan kami. Yeah. Tama. Shell pa kasi yung pan. Yawa! Guys, ulan kayo, no? Huwag kami nakaon, pero ulan na. Nabasa na niya. Ano manika ng water party? Oh my God. Kurog-kurog na kayo. Home party. Hi! Wala man si Maria. Yes! I knew it. Dihapit na. Senior high pa ka. Gutom-gutom. Gutom na gutom sila. I love lang. Kataman. Sponsor. Baka naman. So, nag-vlog po ngayon si Raymond. Ay, good job. Sabihin na. Sponsor. Okay, hi guys. So we're here sa Love. So, sa SM Holland din siya. Sa may or sa mga food court tayo. So, ang reason nga na namin direct nag-buy na yung book sa sa mga subject na Philippine history. Kaya ngayon ako no. Okay guys. Ngayon ito. Maganda siya nag-focus. Very clear. Okay, speak like 30 isa. Ulit naman. So, mabait sa McDonald's. Outskirts. Okay. Okay guys, so, bana ko si Andrea. And wala ko mag-vlog. Oh my God, wala ko mag-vlog. Ay, kunyari ito project daw na to. So, on the way mi sa Krispy Kreme and